ang karapatan mo bilang isang babae at nagmamahal. Pag ang lalaki ay niloko ka na dahil nakuha na niya ang gusto niya sa'yo, huwag kang papayag na basta ka lang iwan. Ipaglaban mo siya hanggat kaya mo pa dahil nagpapakatotoo ka lang sa pagmamahal mo sa kanya. Kasi kung babalikan natin ang kwento niyong dalawa, naging masaya naman kayo nung nagsisimula kayo sa relasyon niyong dalawa. Huwag na huwag mong sayangin ito dahil hindi ganun kabilis makahanap ng lalaki na ipapalit mo sa kanya. At kung dumating man sa point na iniwan ka na niya dahil hindi ka na ma-appreciate, wala na siyang pagmamahal sa'yo, wala na siyang oras sa'yo, o ipinagpalit ka na sa ibang babae. Come on, wake up! Huwag mong sayangin ang mundo mo sa taong ipinaglalaban mo. Ginagawa mo lang kaawa-awa ang sarili mo sa kanya. Sabi nga ng iba, ipaglaban mo karapatan mo bilang isang babaeng nagmamahal. Pero kung nagiging tanga ka na sa paningin ng ibang tao, hindi masamang tanggapin na hindi talaga para sa'yo ang taong ipinaglalaban mo.